Sa lahat ng ating mga Momshies at Anakshis out there, narito na naman po si Momshi G para sa isa na naman pong napakasayang vlog kasama ng aking mga social climber sisters! Ayan, at ngayon nga, meron kami ipapakita sa inyo napakagandang banding kasi po itong aking mga sisters ay napakagagaling pagdating sa mga arte-artihan. Okay, dahil sa portion na ito, gagawin po natin ang ating segment na tinatawag ko namang ang arte-arte mo! Ayan, at para po pasimulan natin, tawagin natin ang dalawang grupo na sumagot sa aking hamon. Mula sa Team A, ang Team Bukan! Hi, Kuya Wel! Salamat pa sa jacket! Si Kuya Wel! Miss! Momshi G! Momshi G! Ngayon naman ang mga kalaban ng ating Team Bukang, ang Team Katokyo! Nating dalawang grupo na napaka-energetic. Grabe. In fairness, halatang hindi kayo parang mga pagod. Yan ba talaga kayo? O dancer? Ayan. Simulan na natin ang ating game na ang Arte-Arte Mo segment kasama ng ating mga very artistic at napakagagaling pagdating sa artihan at lakihan. Para malaman natin kung sino po ang magsisimula, bato-bato, pick sino ang ating team leader. Ikaw leader pa. Ikaw na kayo dalawa. Pa. Bato, pick! Bato, pick! Okay. Depende. Sino mauna? Kami! Okay, mauna kayo. First to make pick up lines! Battle of the pick up lines mo na tayo. Ikaw muna mauna. Pick up lines mo para kay ano. Yainaw ka ba? Okay! Yautas kayo mukha mo sa kanya! Yelo ka ba? Bakit? Tanungin mo yung ngipin mo! Ikaw magkang Oyong! Ngayon naman si Baba! Si Baba kay Oyong! Oyong! Pangit ka ba? Anong Oyong? Ano yung Oyong? Hinahira ka! Julius! Pangit ka ba? Tayo ka ba? Bakit? Hindi kita kayang paglaruan. Tayo ka ba? Bakit? Amoy. Julius! Pangit ka ba? Huwag ka mong tanong! Yawa! Ikaw, ano mo? Yawa na siya! May tanong pag Julius, baka sinabi mo. Oyong, O, Julius! Pangit ka ba? Bakit? Isa tayo! It's a tie. Okay, back to you. Girit muna kayo ha. No coaching ha. Meron lang kayong 3 beses o 3 chance para hulaan yung ating pinanghuhulaan. Sino muna sa inyo manghuhula? Sino ang huhula? Okay, Sino muna manghuhula sa inyo? ako manguhula. So ikaw magpapahula. Ikaw ang arte. Dito ka ba ka? Ay, dapat ako maarte. Ay, bugok mo nga. Puso ba? Dito ka. Tabelo side. So ikaw ang arte. Ate, ako yung commercial manghuhula. Okay. 3 beses. Wala tayong time. Pero 3 beses ka lang pwedeng sumagot. Okay? Bunot. Para sa ating unang word. No coaching please sa ating mga audience sa paligid. Ano yung pagpapalanta ko mo kailangan din Ito eh? yan. Ano ano? Muna ka words? Yan ang i-arte mo. Pero ito yung mga bida. Ito lang i-arte mo. Title lang. Sino ka mga bida? Title lang. Title lang. Ay, Title. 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 Okay, ready? Dito kayo hindi ko makita. Ready? Get set, go! Open! Open! Ano yung ano? Oo! Open! JC Santos and RC Mundo. Kayo! Ano ba kayo magabugok? 1 point para sa team Bukang. Bukang! Sino manghuhula? Okay. Mag-arte. Magaling na artista. Pero ba, diligan mo ha? Bunot. Wait lang, mong papakita. Ano yung movie? Movie. Ready? Title.
Go! Bitik. One word yun. Ano ba yun? Wala ba? Go! Tagalog, English muna. Tagalog? Ano ganun Bitik, English? bitik. English mo na. Ganon. Dahil Oo. English. Ilang word? Ilang Tapos. word? Uy, wala tayo. Wala tayo. Okay, ilang word? Tatlong beses siya Tatlong mamula. word. Cry? Huh? English. First word. Huh? Yan ang first First word. word. First word. Cry. Tapos. Dapat manguras One word. One word. First word. Bugot pa din siya. Yak Go. First word, one. One. Swimming? One cigarette? One swimming pool? One pool? Bibig mo ba? Arte na arte. Dito ka. Cigarette? Sigarilyo ba na? Tingin lagi. More. One more. One more time? Ay, one more try? One more... Haba, magbabao. One more! Very good! Diba? May time ko. Oh, May may tagal na. time. Oo. Daw sa mga kanina. Hindi, ikaw naman ang arte. Wala mo. Ikaw naman ang arte. Hindi na ba kayo nagbababa? Paano nagmuna po magubang ang charger ka ron? Okay. Ba, di na ito. Yun sa kanila. Okay, 1-1. Ready? Go! English, Tagalog. English, Tagalog. Tagalog ah. English. Ilang word? Ilang word? Ilang syllable? Apat? Hala. Put forward. Ano ba yung expect? Bata ako yung palakuan na. Ano? Pwede kang sounds like. Ganun. Sounds like. Yung makatunog. Ay, nagkabugok. Ito. Ano nga yan? Ah? House. In the house. Ano ba yun? Yung... Ano? May group. Group. English. Church. Church. Tama nga ako eh. Sky. Heaven. Kanina ba yung Yawa sinasabi niya? Kanina ba yung sinasabi na house? House gani. House. Sakto na tama na. Anak ka. Yung ko na anak. Gusto mo gusto house to house? Yawa ka. Ikaw ka ba? Kanina sinasabi na. Kaya mo sinabi Ano na ba? house? Yung break. Bayan ka. Yawa ka. Kapagulawan ko ni mo. Forward daw. Sinabi na house na. Ganun pa rin ang ganun. House! Ay, nag-balik pa, yawa ka. Oh, house. Oh, okay na sa house. Alam mo ka na, anak. Ano hula muna? Hula muna. Ano? Apat na, apat. Ano? House in the sky. Isa na. O, dali. Ano yung pangalawang hula? Ha? Bakang, dali. Tatlong chance lang kayo. Taro mo ba? The house in the sky daw. Ha? House in the sky? Pagdal, ganun mo. First word, da. The house in the... House in the house. Pwede man ang off. Anong lotion na off. May pang-amang kayo. Tarong ba? Nagkakaon pang tarong. Dari ka ng sudan. Pero magkabuha sa buo. Dali. Oh. Skin. O lotion ba? Lotion of lotion. Da. Oh. House of... Ha? Tagalog? Hindi, da. The house of the skin. Dalawa na. Isang chance pa lang. House of... Kita, ganun kita. Ana. Pwede ka daan, oy. Ana ba ka? Ano ana man? Kita, English ba ka ng ikaw, ako, ikaw, kita. Ano English ng kita? Overwhelmed. Overwhelmed. House of us! Ano English ng kita? Wala. Kabubok pa kayo yan. Sige, ano ang dapon mo na lang mo? Gugupot kayo. Ano ang dakakot para everywhere doon mo lang.
Hoy, ko sama. Hoy, 1 versus 1 ha. Wala magkwan. Bawal magsalita, aarte Wala lang. salita. Ah, go! Wala lang ang buko. Hoy, teka muna. Magkamanggi na siya English. Jump. O, isa na ha. First word muna first. Ganon, pagda, Three ganon. words, three Okay, words. first word, pagda. Yung, di ba? The house of house. Yung da, ganon, ganon yun na. parang ganon. The farm. Second word. Ang second word. The house. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ganon. Ano? Da, Tagalog. ano yung pangalawang second word? Second Ganon. word, second word ka na. The thriller. Ano ba yan? The thriller, unang hula mo na. Tawag, ano yun muna? Ano yan yan? Ano yan? Ano yan? muna. Ba? First, second, ano to? Third. Oh, ano yan? Third syllable. Hindi! Ah? Tanga, hindi. Third. Duwa na! Duwa na! Wala! Duwa na! The The thriller. thriller, ano, Da. susunod na hula mo. Hindi pa. Wow, may third word pa. Third word. Ano yung third word? The third. The thriller. The third thriller. Oh. Thriller. Pangalawa Wait na. lang! Yan yung third Wala word. Yan yung pa. third word. Yan yung ginagawa niyo. The third. Ano yung isa? Ano yan? Ang ginagawa niya. Pag pupunta tayo sa mga mga birthday, mga kasal, ano tawag dyan? The third party. Yawa! Michael ko! Sila ka, makabugok The third party. Oh, go! Battle of the Brainless pala to. Ready! For Team Bukang, magpakita ka. For Team Bukang, ready, go! Makita ka. Go. Hawakan mo to. Ayun. Ayan na Okay. sila. Saya-saya nila. Go. 4. Oh, ang ganda. Ang galing niya. Ang arte. Nag-arte na. 4, 4, 4. Nasaan na po? Friends, Wala na oh. sisters. Ayun, yung ano. Lapit ka rito, hindi ka nakasama. Bakit ako? Horses on wedding. Tuto! Last pa. Pag ito nakuha nila, so naman na sila. Pag nakuha niyo yung isa, may tiebreaker tayo. Okay? First to make 3 points. Galingan mo ha. Wow. Galingan mo kasi ito ano. Puro ganun mo yun. kamera. Okay. Pakita kayo. Ready? Go! 2 words. Uy, yung kita mo. Oo, Uy, hindi ka two words. pipi dito. English. English. Ha? Ulitin mo nga. Oo. Duckling? Isa na. Ano yun? Ano? Ibang baba, yung ibang baba. Ha? Oo, gusto ko. May ano, may counting ba yan? Wala. Wala. Basta 3 chance na. Huwag ka muna huwag ka muna maghula kung hindi mo pa alam. Magbaba. Dora? The Explorer? Dalawa na. Hindi, unahin mo muna Endora last. Yung first Dora. word. Anong first word? Uy, duwa na explorer, hindi yung duwa na. First word. First word. Hindi ka nanonood ng Dora? Anong title yun? Dora. Ano ba? Baba mo! Uy! Wow! Ulitin mo nga reaction mo. Sounds like. First Ayun muna. word, first word. Yung kinakain natin kahapon na Korean, na hindi mo gusto. Anong pangalan nun? Yung gulay na may maanghang. Yung gulay na Oh, gulay! Tatlo na sabi niya. Ano naman siya? Yung gulay ba? Yung maanghang ba na pula? Yung pinadalan sa atin 10 kilos, bitang dami? Kimchi? Ha? Kimchi ba yun? Wala na. Wala ka ito sa tiebreaker na hindi Wala kasi nakasagot. sila idea, wala kasi silang pabili ng ticket, di ba sila? Oh, pag tayo makasagot, kami manalo. Di ba pag movie, pag nabanggit na isang word lang na related, dapat pwede ka naman. 4 words. Kaya nga. Si Medora. Tiebreaker man ta. Last na to. Tujoy, Pag tujoy. nakuha nila to, Kami wala na manalo. sila. Pero pag hindi nila nakuha, may isa pa. Pero ang mag-aarte na, ako tas paunahan na kayo. Ano pagka-arte? Pagka-arte pa kami? Hindi, ako na paunahan na kayo maghuhula. Go! English. Crazy!
Oh, ayun ka na. Crazy face. Crazy beauty. Beauty and the Beast. Pangalawa na. Ha? Last na lang. Uy, ayan, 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 ito, ito, ito. Beauty and the Beast. Huwag yung beauty. Last na lang. Oh, ayan, ito, ayan. Ayan, ayan. Oh, kuwan, gigutubuhan, oh. Crazy. Beauty. Ay, nagigay. Ano Crazy ba yung beautiful. Crazy beautiful. Ang last. Ang third word. Oh, oh. Pag sa kalon, mama. Crazy beautiful. Oh, mama. Mama, Ay, dito ka na. Ah. Crazy beautiful. Crazy, ay tatlo lang? Oh. Crazy beautiful me? Ah! Crazy Ay, beautiful you! Tatlo lang! Yan ang movie na Crazy Beautiful Me. Siyempre, Crazy Beautiful You. Okay, dito kayo. Dito kayong Sabi nga dalawa. niya. Martin, si mama, bisa mananalo. Dito kayo, dito kayong dalawa. Ayan, dito kayo sa camera. Baka dito kayo. Ara. Dapat Crazy Ako nga, Beautiful Arte, You. paunahan kayong humula. Dapat pa yun na sabi niya. Okay. Ready? Paunahan kayo, ha? Ay, ano sa alas? 3 words. 3 words. English. Tagalog. Tagalog. 3 words. Third word. First. 3. Third word. Third word. Ang pupupo niyo naman. You. Ikaw. Ang bunganga. Babalo. Babalo ka. Ang bunganga. Babalo ka. Ang tayong ina nyo. Yay! Ang tanda niya. Ang tanda. Grupo ng Bukang at Katokyong. Ayan, para papunta na sa Katokyong. Pero dahil dyan, ako, gusto rin namin muna magpasalamat kay Sister Susan. Maraming salamat. Ayan, dahil bibigyan niya kayo ng gift check. Ayan. At meron din kayong, yes, meron din siyang bibigay na mga regalo para sa inyong lahat this April pa. Thank you. Yes, from Hong Kong. Maraming salamat, sister. Amazing. Ano pangalan? Susan Padilano. Thank you, Ma'am Susan. Ma'am Susan. Maraming salamat, guys. Hanggang sa muli sa isa na naman masayang banding ng Social Climbers Model na ilang pa sa ating mga Momshies, Popshies, at mga Nakshis. This is Momshi G!